yaman, ika nga nila sa wikang Kapampangan. Isang katagang nagpapahayag ng saganang yaman ng probinsya hindi lamang sa pananampalataya, sa kultura, pati na rin sa kasanayan sa paghahanda ng pagkain. Kilala ang mga Kapampangan sa kasipagan at pagtataguyod ng marangal na kabuhayan lalo na sa pag-aalaga ng hayop o paghahayupan. Katunayan, ang Pampanga ay pangatlong swine producer sa buong Central Luzon. Nakapag-produce ang Pampanga ng 51,450 metrikong tonelada noong taong 2018. Nananatili na ang Pampanga ay lugar ng mga malalaking piggery farm at mga meat processing company. Bilyong pisong halaga ng industriya na pinagtutulungan ng pamahalaan at pribadong sektor para sa kapakanan ng mga mamamayan sa Pampanga. Kung kaya't sa pagputok ng isyu ng African Swine Fever, minabuti ni Governor Dennis Delta Pineda na higpitan ang pagbabawal sa pagpasok ng mga baboy na nagmumula sa iba't ibang probinsya upang maprotektahan ang industriya ng babuyan sa Pampanga. Siguraduhin niyo po na nadi-disinfect yung mga truck na pumapasok sa inyo. Preventive na nga ho yung ginagawa kasi mga katabing barangay meron na. So instruction ng DA kasi within 1 kilometer radius, kal na natin lahat. Paano nga ba malalaman kung malinis at ligtas ang baboy na kinakain? Ayon kay Dr. Augusto Baluyot, sinisigurado na lahat ng baboy na mula sa Pampanga ay dadaan sa tama at masusing proseso. Bago makapag-angkat ng baboy, kakailanganin munang kumuha ng veterinary shipping permit mula sa Provincial Veterinary Office. Ito ay ginagawa maging na mga nag-aalaga ng mga baboy sa kani-kanilang mga bakuran. Bago maisyuhan ng shipping permit, kailangan munang mag-present ng dealer ng veterinary certificate bilang katunayan na ang baboy ay malusog at tumaan sa inspeksyon. Hiniing palto mo bang baluda na may issue na kang shipping permit? Ang poing veterinary certificate bang baluda na detang babi mo may inspection la. So talnan mo na la. Kapag napatunayan na ang dokumento ay lehitimo, iisuhan ng dealer ng shipping permit. Dito pwede nang dalhin ang mga baboy sa iba't ibang slaughterhouse. Ang mga meat processor sa lalawigan ay may iba't ibang importation documents. Bilang katunayan na ang mga karning baboy na dinadala at nilalabas sa Pampanga ay imported at ligtas. Sa kasalukuyan, mayroong 12 slaughterhouses sa Pampanga. Kabilang dito ang mga slaughterhouses na matatagpuan sa Porac, Del Pilar, San Fernando, Arayat, Guagua, Apalit, Florida Blanca, Magalang, Masantol, Santa Ana, San Luis at Mabalacat. Sa mga slaughterhouse at commercial farms, striktong biosecurity measures ang ipinapatupad. Dadaan ang mga sasakyan sa isang wheelback. At saka naman i-sprayan ng disinfectant. Sa loob ng mga slaughterhouse, pati mga empleyado, sinigurado na in complete uniform. Siyempre dapat dyan complete yung PPE nila, yung personal protective equipment. So lalo na dyan, nakita nyo meron tayong hoist, gano'n, yung mga hanger, yung mga hook. Para sa safety din nila yun, dapat naka-hard hat sila, naka-apron sila, naka-boots sila, gano'n, dapat kompleto. Dadaan muna ang mga baboy sa receiving area. Dito ipapahinga ang mga baboy mula 4 hanggang 6 na oras bago dumaan sa slaughter. Mula sa resting area, dadalhin ang mga baboy sa may stunning area. Kapag wala ng malay ang baboy, itatali at isasabit ito para sa bleeding procedures. Pagkatapos i-bleed, idadaretso ito sa may scalding bath, kung saan titiyakin na walang tirang balahibo ang naiwan sa baboy. Pagkatapos ng deherring, dadaan naman ito sa evisceration process.
Dito aalisin ang mga laman loob ng baboy. Lilinisin muna ang baboy. At saka tatadakan ng seal mula sa NMIS. Ang ibang baboy naman ay kinakat at tinitrim pa bago tatakan at dalhin sa chiller. Linalagay ang mga baboy sa chiller para maiwasan ang bacterial growth. Mula dito, pwede nang ilipat ang mga baboy sa mga refrigerated van para ready for delivery sa mga palengke, supermarkets at iba pang mga establishmento. Ganito kastrikto ang pagproproduce ng baboy sa probinsya. Bawat proseso ng paggawa ay mabusising sinundan upang matiyak na ligtas at malinis ang baboy mula Pampanga. Kaya hindi na nakapagtataka pang walang alinlangan ang mga tao sa pagbenta, pagbili at pagkain ng baboy. Medyo pipick up na yung benta. Tunggal dito, magbalik na kumpiyansa rin tao para sa babi. Kaya po, dela din babi kiti at inyang kayabe inspection certificate. Safe yung mga baboy naman dito. Wala naman tayong incident na meron tayong case na nagkaroon ng health problems yung mga tao dito sa Pampanga. Unang buwan, medyo tumumal dahil sa balitang ASF. Pero sa ngayon, halos palakas na bumabalik na Kasi yung mga baboy natin dumadaan sa magandang proseso. Ngayon sa slaughterhouse, pagdating namin doon pagbigay namin doon sa shipping permit at pagkatay ng baboy, binibigyan kaming mga certification gaya nito. Safe naman, safe talaga as in safe. Kasi wala man akong nararamdaman kahit ano Kahit araw-araw kong kumakain baboy. Ayan, bumabalik na yung lumalakas na yung karne namin. Yung karning binibili namin yung may tatak na galing sa palengke. Nang makita po ni Governor na may mga kaso na ng ASF sa ibang mga probinsya, inilabas po niyang Executive Order number 34. Ang nilalaman po nito ay ang temporary ban sa pagpasok po ng mga buhay na baboy dito sa ating lalawigan. Una po, ginawa niya po ito para maiwasan po ang pagkalat ng sakit at pangalawa po ay ito ay pagbibigay ng protection sa ating mga nag-aalaga ng baboy sa ating lalawigan ng Kapampangan. Karneng baboy sa Pampanga ay ligtas, kumain at mag-enjoy. Yan ang gustong iparating ng mga Kapampangan para patunayan sa buong mundo na ligtas kumain ng baboy mula sa culinary capital of the Philippines. Safe po kumain ng baboy galing sa Pampanga.